Hello mga kapits, magandang araw. Nandito na naman ako para sa isang maigsing kwentuhan. Para po doon sa mga bago pa lang sa aking channel, ako po ay isang practicing surgeon at ako ay isang professor sa postgraduate studies ng Masters Hospital Management. Ako po ay nagtuturo ng research at statistics at quality management system. Sa ngayon, ako ay isang Six Sigma practitioner at certified welder. So bago tayo magpatuloy, gusto ko lang i-clarify yung terminology na ginagamit natin. Okay. Ang layman's term or ang pangkaraniwang tawag natin sa mga ito ay mask. Okay. Ang technical term ng mask ng mga ito ay respirator. Okay, so ang respirator at mask ay iisa yan. So kung ang pinag-usapan natin ay patungkol sa mga barriers. Meron tayong iba't ibang klase ng mask. Okay? Ang mga klase ng mask ay nahahati sa dalawang malalaking grupo. Okay? Yung isang grupo, tinatawag natin silang loose-fitting masks at yung isang grupo ay yun ang mga tight-fitting mask or respirators. Okay. Ano yung mga sample ng mga loose-fitting mask? Ito yung mga homemade, okay? Ito yung mga surgical mask, at ito yung mga flat na higher ends ng mga surgical masks. For the tight-fitting mask, ang sample nito ay itong mga N95. Okay? Others are yung half-face respirators, at saka yung full-face respirators, at saka meron pa yung isa, yung PAPR na tinatawag natin. Yung PAPR naman, isa siyang closed-circuit na mask. Ang nagsusupply ng hangin, meron siyang makina na nagsusupply ng hangin para dun sa loob ng mask mo. Okay? These are the positive pressure or pwede rin negative pressure. So, pag-uusapan natin yan sa ibang pagkakataon. Pero sa ngayon, ito muna yung mga general types ng mask na meron tayo. Para sa gamit ng mask, saan natin ba ginagamit ang mga mask? Sabi natin, para umiwas sa virus. Pero tandaan po ninyo na ang pinakamabisa pa rin na paraan para makapag-iwas tayo doon sa pinanggagalingan ay yung tinatawag natin social distancing. Napaka-importante yan. At yung paghugas ng kamay. At siyempre, ang paggamit ng mga pader o mga barriers tulad ng mask na ito. Ang gamit ng mask ay upang ma-cover natin yung T-zone natin, which is particularly sa mga ganitong half-face mask, kino-cover natin yung nose at saka yung bibig. Okay? Yung ilong at saka bibig. Ang principle ng loose-fitting mask is a one-way protection. Ano ibig sabihin nito? So, one-way protection kasi kinakapture niya yung body fluids na nanggagaling sa nakasuot. So, ibig sabihin, yung mga papasok, hindi niya napipigilan kasi loose-fitting siya. So, pag sinuot mong ganon, meron ka pa rin spaces dito, spaces dito, spaces dito, at spaces doon. So, hindi ka nito prinoproteksyonan sa paglanghap, kundi prinoproteksyonan niya yung tahong kaarap mo para matalsikan ng infection o matalsikan siya ng laway. So, it is a one-way protection. Principle nito is, I will wear my mask to protect you, and at the same time, you should also wear your mask to protect me, to become two-way at magiging usable naman or meron tayong patutunguhan sa pagka-cover natin. So sa mga surgeons, usually ito yung ginagamit namin pag nag-opera, hindi dahil sa ayaw naming mahawa doon sa pasyente, kundi ayaw naming mahawa yung pasyente sa amin or ayaw naming madumihan yung pasyente. So pag nilagay namin ito, ang purpose nito is pinoprotect niya yung mga body fluids na lumalabas sa bunganga o sa ilong kung kami nagkukwentuhan habang nag-opera o nagdidiskusyon habang nag-opera or baka minsan may pagkakataong naka-hatching kami, at least mayroong protection na puprotektuhan namin yung pasyente galing sa aming sarili.
So, yun yung principle ng one-way protection ng mga loose-fitting mask. Okay? So, tandaan, merong mga studies na nagawa na kinumpare nila yung mga tao na nagsusuot ng mask at saka yung mga iba na hindi nag-mask. Tinignan nila kung sino sa kanila ang mas nagkakaroon ng higher chance na magkaroon ng infection. Okay? Ang mga result ng mga study na yon ay nagpapakita na no significant difference. Ibig sabihin, walang pagkakaiba yung taong nakasuot ng mask at saka yung walang mask in terms of protection. Okay? Kasi ang principle ng mga loose-fitting mask is you are protecting the person in front of you instead of you being protected from the person in front of you. So makikita nyo, ang mga loose-fitting mask, wala silang safety rating assigned galing sa mga certifying bodies like the NIOSH. Kaya hindi mo makikita, hindi mo maririnig ito na N95. Ito mga ganito, meron silang mga safety ratings kasi alam natin yung capacity niya to filter particulates. So for the other group, ito yung tinatawag nating mga tight-fitting mask. Again, for the reason na kino-cover niya lahat yung nose at saka yung mouth or yung eyes mo, tapos with the close contact sa skin. So yung circuit talaga is closed circuit. So wala kang makikitang spaces na dadaanan ng hangin except doon sa area na na-filter niya. Okay. So these are the tight-fitting mask. So the principle naman nito is a two-way protection. The filter the filter dito will protect your outflow and inflow. So it protects the wearer and the person in front. Okay. I just would like to remind you, yung may mga ibang N95 or mga ibang tight-fitting protections, meron silang bulb dito. Meron din yung iba na colored blue. Okay? So yung may bulb dito, yung mga ganon, it becomes one-way protection lang. Okay? Pinoprotektahan naman niya yung wearer. Pero yung taong nasa harap niya, hindi niya napoprotektahan kasi lumalabas lang dun sa exhaust, hindi yun nafi-filter. Okay? So, ito mas madalas na ginagamit dun sa hospital kung saan mas mataas yung viral load at ayaw ng mga doktor nyo, mga nurses nyo, or mga ibang health workers na mahawaan kayo, we choose those without bulbs sa hospital. So, ito mga ganito. Kung sakaling ang gamit ninyo sa hospital ay yung merong bulb, ang gagawin nyo, kumuha kayo ng mask, tapos ipapatong nyo dito dun sa bulb niya. Okay? The purpose of this is not to filter what is coming in, but to filter yung lumalabas sa inyo para makabera nyo yung bulb na yun kasi walang filter, walang built-in na filter yun. So you just cover it. Ngayon, let's talk about a homemade mask. Okay? So I would like to remind you na because of the decreasing supply or masyado nang mahirap maghanap ng mga surgical mask, pwede bang iwanan na lang natin ang mga ito sa inyong mga health workers kasi these are designed na mas maganda yung filtration rate niya kaysa itong mga homemade kasi mas marami namang viral load dun sa mga pinagtatrabuhan nila. Okay? So, in a public setting kasi, hindi ito assurance na hindi ka makakawa. Gagamitin mo ito para protektahan mo yung tao sa harap mo. The way you protect yourself is still, social distancing. Lumayo ka sa pinanggagalingan ng infection. So, yun pa rin ang pinakamabisa at siyempre hand washing. Okay? Again, the principle of this homemade mask are one-way protection. So, I will protect you. At the same time, if you will mask also, you will protect me. So it will become a two-way protection. There is no established filtering capacity, so it depends upon the materials na gagamitin nyo sa paggawa ng mask. Okay, so to give you an idea, pag nagtatahi ho kayo ng homemade mask, iba-iba yung materials na pwede natin gamitin. Okay,
So kung yung available na material sa bahay ay ganito, bibigyan ko kayo ng idea ng kahit paano approximate na filtering capacity. Pag gumawa kayo ng homemade mask at ang gamit nyo ay yung dish towel or yung mga bimpo sa kusina, ang filtering capacity po ng mga ganon ay 83%. Pag gumamit ka ng t-shirt na hindi pure cotton, no, tapos gaganon mo, ang filtering capacity nun ay 74%. For the t-shirts na mga 100% na cotton, ang filtering capacity nun po ay mas mababa, so 64%. So mas magandang gumamit ng mga t-shirt na blend, hindi siya 100% cotton. Kung gusto nyo mang gumamit ng mga punda, yung mga antimicrobial na pillowcases, ang percentage filtering capacity nun is 65%. Okay. Kung ang available ay yung scarf, no, it will offer you a 62% filtering capacity. Pagka linen ang ginamit ko dito, it is around 60%. At kung silk is 58%. So, pinakamababa ang filtering capacity ng silk. Pag-usapan naman natin ang surgical mask. Ano ba ang meron si surgical mask na wala kay homemade? Ang meron kay surgical mask ay yung 3 layers niya. If you try to see this one, okay, ito yung outer layer, ito yung middle layer, at ito yung inner layer. So, itong outer layer at inner layer has no filtering capacity. Ang nag-filter dito is yung middle layer. Ito ang pinaka-importante. Ang gamit nito ay para lang parang kumot lang o parang tapal lang para pag may tumalsik na body fluids or dugo dito, hindi magpe-penetrate or hindi niya mabubutas itong mask papunta sa kabila. Okay. Katulad ng, kunyari, nag-opera kami, may sumirit na dugo. Yung dugo, tinest nila at iba-ibang pressure. 80 mm mercury, 120 mm mercury, at saka 160 mm mercury. Ang distance nito ay 12 inches or 1 foot or 30 cm. Yun yung layo ng pinanggagalingan ng sumisirit na dugo. Tested siya at 80, 120, 160. So sa mga ganong pressure, dapat hindi mabutas itong first layer. No? Hindi niya dapat ma-penetrate. Pero yung filtering capacity niya, again, is yung middle. Itong middle is made up of, ang tawag natin dito is melt blown fabric. Ito yung parang mga plastic na tinunaw nila, then pinagpatong-patong nila para mag-create ng mesh and filter. Okay? So, even though meron tayong sinasabing ganito na meltdown function, which can also offer, by the way, 95% filtering capacity, yung paggamit mo pa rin ang mag-aapekto. Kasi yun nga, pag surgical mask, meron ka pa rin mga entry. To summarize, yung mga loose fittings are one-way protection. It becomes two-way protection when both the wearer and the person in front of you parehas kayo nakamask. Okay? Kasi kung ako lang nakamask, hindi mo ako mapoproteksyonan. O ikaw lang yung mask, hindi din kita mapoproteksyonan. So dapat sabay kayo para ang pipigilan nyo yung pagkalat ninyo pareho ng infection. So for the tight-fitting mask, ito yung mga samples natin. So the most common example is your N95. This is a disposable form of tight-fitting mask. At saka yung mga non-disposable na or reusable tight-fitting mask, these are the half-face mask, at saka full mask, including the PAPR. Pag-usapan natin ngayon is yung tight-fitting mask, particularly itong N95. This face mask offers two-way of protection. So, it filters both yung inflow at saka yung outflow. And there are other types of mga disposable na fitting mask, yung KN95, yung FFP, NZA, DS, mga KMA-UEL. Gagawa tayo ng separate videos neto. So for the meantime, so the risk ng having a respirator is yung kahit sinabi natin tight fitting, kung hindi naman siya magandang pagkalagay, it's not being worn correctly, it still defeats the purpose of protection from the inflow.
Minsan, kahit naka-tight fitting mask tayo, kung meron tayong ugali na kalikot ng kalikot, okay? O kaya nakasuot ito sa ospital, tapos pag may kausap ka, daldal, tapos balik mo na naman, okay? O kaya may makate, tanggal, kamot, balik na naman. Uminom o kumain ng chicherya, tanggal, kain, then pasok na naman. Without any hand washing, without any sterilization, or without proper doffing, you defeat the purpose of tight fittings. Okay? So it gives you a false confidence, no? So if it is not worn properly, mas marami yung danger na ginagawa sa inyo kaysa sa tulong na magagawa. If you like this video, please click like, share, subscribe, and sa magkakaroon pa tayo ng mga ibang contents. I hope that yung mga susunod na vlog natin, we will be talking about the different meanings of mga codes, mga kung ano yung N, yung mga filtration rating rather. So, till next, see you on my next vlog.